Hi guys! Welcome back to my channel. So for today's video, ay meron naman tayong bagong video. At ang gagawin natin ngayon ay magme-makeup tayo. At ang gagawin kong makeup ngayon ay gagayahin natin yung makeup ng mga e-girl. Wow! At meaning emo girl na cute like me. Char. So, ang gagayahin nating picture ngayon ay ito, wait lang. So, ang gagayahin natin ngayon is this picture. Yan. It's a e-girl. I don't know if it's e-girl. Na-search ko lang siya sa Google eh. So, yan ang gagawin natin ngayon. So, let's get started. First is we are going to moisturize. Magma-moisturizer muna tayo kasi medyo ang mukha natin, no? So, as you can see, ito na ulit. Kasi ito lang naman yung moisturizer ko. Sorry, medyo malata ko ngayon. Singer kasi. Chor. Gusto nyo ba mag-cover ako ng kanta? Kung gusto nyo lang naman, comment down below. Magka-cover ako ng kanta. So, ayan, mag-moisturize na tayo. Malinis po yung kamay ko. Ayan, moisturize tayo. So, ayan. Konti lang lalagay natin kasi hindi naman makapal ang mukha. Na. So, ayan. So, hindi mo malaman yung skincare ko. Comment down below. So, next naman na gagawin natin ay kuha ko nito. Tubig na siya. Careline Oil Control Liquid Makeup. And, lalagay tayo. Konti lang lalagay natin. Yan, tapos na. So, ang susunod naman natin ay magkikilay tayo. This is from Careline Best Brow Liner in the shade, I think it's taupe. Yan, taupe siya. Sira na to actually din. Nalalaglag na. Papa akong pambili eh. Tsaga-tsaga muna tayo. So, kuha lang ako ng salamin. Kikilay muna. So, ayan. Medyo hindi perfect. Hindi sila pantay. Kasi yung kilay ko hindi talaga pantay. So, next naman ay ang next naman natin ay ang eyeshadow na tayo. So, ang eyeshadow na ginamit doon is ito. Hindi ko siya mapindot eh. Basta yun siya, parang red pink. Hindi ko makita. Yan. So, ang gagamitin ko ay wala akong red pink na color. So, maghahalo na lang tayo. Ito na lang, no? Ito, tsaka ito. So, ang lalagyan. Ito na lang. Para mas medyo
medyo maganda ang ating makeup. It's not for me to say you love. It's not for me to say you love. Go with the brother, you know how we do. It's Hindi pa sila pantay. Dagdagan natin sa kabila. So, ayan. Ayan na siya. And maglalagay tayo ng highlighter. This highlighter. Maglalagay tayo sa ating ear dito. Yan. So, ayan. Bibilan pa natin yan mamaya kaya mukhang hindi maayos. Kasi maglalagay pa tayo ng eyeliner kaya maayos na siya. So, next naman is mag-eyeliner tayo. So, ang gagamitin, wala kasi akong eyeliner. So, napag-isip ko na ang gagawin ko na lang eyeliner is itong mascara. I-ano ko na lang siya ng brush para mailagay. Another side. It's not that perfect, pero at least, di ba, nagawa natin ang paraan. So, next naman ang gagawin natin ay syempre, nandito naman na tayo sa mascara. Magmamaskara na tayo. So, maglalagay din tayo sa baba, sa lower lashes. So, ang next naman ay magba-blush on tayo. And, I think contour na lang muna. Magka-contour tayo. I'm gonna use this contour. I-blend na lang natin. So, ayan. Magna-nose contour din tayo. Medyo tumangos-tangos naman tayo. Diba? Diba talaga nagagawa ng makeup kaya kang pagandahin.
ang next naman ay ayusin lang natin konti. So, ayan. So, next, nakita niyo sa picture na meron silang nilalagay dito. I think it's a heart, tapos may dalawa. So, itatry din natin yan. Gamit, ayan. I think, ito na lang. Yung natira natin kanina. To drawing tayo. Dito, no? Oh. Ay, magba-blush muna tayo para mamaya hindi na siya ano yun? Mahahawa. So, ayan. Tapos na. So, next naman ay maglalagay tayo ng highlighter. Dahil kailangan. Konti lang naman. Diba? Konting kintab lang naman para dyan. Ayan tayo dyan sa taas. Sabi din tayo ng konti dito. Ayan. Parang tayong cute. Next naman is magdo-drawing na tayo ng heart. Nakakakaba din pala ito. Sabi na nga. Kabila naman. Pwede na yan. So, alas na is ang lefty. So, magmi-mix na lang tayo. So, I'm gonna add this first. The Careline matte liquid lipstick. Ayan, tapos maglalagay tayo itong Vice Cosmetic, the shade Benjamin, sa ibaba. So, this is our final look. So, for the better look, I'm going to change my outfit and I'm gonna show you my very, very final look.
subscribe, like, and click the bell button para update kayo sa mga bagong video. See you on my next vlog! Bye-bye!